So cold. So that's it. Rooms lang day tanan sa taas. Looks clean naman. And funny kay sila. Sige sila gisgot og mga kalag and you know, di ko bago ko. This is actually my first vlog that I'll introduce myself as my newest name, Mary J. Oh. Or you can call me MJ for short. Not guys, I'm with my college batchmates, my closest friends in college. Nana si Boogie. Hi Boogs. Ayan, and si Aubrey. Wow, bait naman lang. Shout out sa iyang shop, AJ Online Shop. Ayan no nga, prepared ka siya sa iyang OOTD. Pero bitaw, actually dagan pa mi, amo pang kwaon now si Lois Inipunan. Plus, si Makas dayon nga siya nagbitbit sa mga food na mo. Later nga giluto siyang mom. Kay, quick story lang, kanang gumama ni Makas. Nana siya karinderya before na. Always na mong minakalaan. Favorite, and handa niya mo mga favorite before. Oh, food, like grabe. Labi na ang curry. I've been waiting for that na magkilawan ako again. Pero sige lang, I'll see you later. Update mo and stay tuned. Nakuha na naman si Lois! Going na din ni kang Makas. Kang Makas, yan na yung mga food na na. Hey there! Just a quick update. Sorry, grabe. Nalingaw na kayo me. But happy na makumpleto ang barkada. Nakuha na naman si Makas. Hi, Max! Ayan. And by the way, wala tamo na update. Napami another 2 nga kauban there na nandaan sa Bukidnon. And yeah, and right now, nag-drive through me sa McDo. And guys, good trip. Ayan. So, right now, kuha na lang din na mo. In a while, si Buboy, ang pinakagwapa na mo nga classmate before. Karon lang. Karon lang but noon siya na siya. So, para mo siya in a while. Driver Boogie. And dapat di niya siya magutom. So, pakanon din niya siya. So, see you in a bit! Bye! Ang lunch time. I'm so tired right now. Gusto ko matulog pero this girl right here, di ko niya patulugon. Mama! So, on the way na! So, nag-plaster na naman mo mga gamit. And, nice siya. It's a nice place. Luagdagan siya. Makaplastar, diba? Oh, here's the bonfire area. Tanahan na to pag masiga na yung mga lights later. Hi, girl. That bonfire area. Napod sila yung rug. Mini cottage here. And the pool. Looks clean naman. And from the view here sa pool, mo din ang iyang house. Here's the area kung gusto mag-cook, magsugba, and everything.
Ay! Here, nailutoan, lababo. There's CR there. Actually, na po yung mga silingan ng mga cottage. Venue na siya. Ito. Venue. Na yung mga venue daw. There. Okay, so now we'll enter sa sulod. Here you go. Feeling na ako na kaka-party lang. Manilahang sala. Wala may taas siguro. Water. Dining area. Huy. Bri, Lisa, Bri! Meron lahang kusina. Yan, nanay rice cooker. Heater. Napoy kuryente, lababo. Okay. Pina-off. Okay, naka-record. Saan man ako pagtanaw sa iyo? Wait. Goes. So, na, mga rooms. Yeah. Dagan siya rooms, actually. Double room. Double standard, sir. Nara, sir. Diri po. Yeah, cute here. Here po. So, that's it. Rooms lang day tanan sa taas. So, in a nature sa stairs. So, bawal mo magsaka-saka nga hubog mo, ha? Medyo, sis, katapusan mo na. Okay. So, I guess that's it for a quick tour sa to ang venue for tonight. See you later in a while para sa paggabi na. I think it's more gorgeous paggabi na. So, mag-bonfire tayo. I don't know kung dili magulan. Okay. Hey there, what's up? We're gonna try the pool. Yan. So, shout out day Conjo Romantico sa iyahang Bisdak Sonata shirt. Pakita sa ang likod sa akong shirt, babe. There you go. Kabadol. Nice. Please visit Bisaya. Uy, if you want more interesting designs, available siya sa IG, Facebook. CEO, Jo Romantico siya. Let's go. Oh. Tugdo kayo. Oh my God. Oh. So cold. Hi there! Ulan paghihapon. And dili pa mi maka-bonfire. So, nag-chill na lang sa amin. And funny kay sila. Sige sila gisgot og mga kalag. And, you know, di ko ganun. Mga friend. Istorya siya na isa. Support sa movie. Support! Aubrey Lloyd!
nabuhaton sa mga vlogger mo. Naagtang kay kasis. Hey there, quick update. Quick lang yun. Finally, guys, nasiga na ang bonfire natin. Boy Scout of the Philippines. Yes! Wow! For the Filipino Earth. In fairness,